Nakikita nyo ha, walang kais na. Yan, pulis yan, pulis. So, kalat-kalat ang pulis. Kita nyo guys ha, walang kais na snow. Yes! Maraming pulis dito ah. Meron din akong dinaanan doon. Ticket. Anyway, ganyan talaga pagka ano, kalat-kalat ang pulis. Kailangan din kumota ng pulis guys. Kailangan din nilang kumota. Anyway, andito tayo ngayon sa St. Louis, Missouri mga idol ha. Pupunta tayo ngayon ng Kansas. Pick up tayo sa Kansas. Another joyride na naman guys sa Lakay Tracker. Magandang flow ng traffic dito, hindi ano eh, hindi tenga, hindi parang usat pagong. At unlike sa Chicago, Chicago pa, parang EDSA yan. Nakikita nyo ha, walang kais na. Yan, pulis yan, pulis. So, kalat-kalat ang pulis. Kita nyo guys ha, walang kais na snow. Pero ang temperature dito negative 5. Pero may wind chill. Feels like minus 15 eh.
size lot. Sana all guys, walang ka-snow-snow. Sana oil. Well na naman, pulis na naman, andyan na naman kalat-kalat ang pulis talaga guys kada tatlo, 4 na kilometro yata to, pulis na naman Speed dito 55 nasa 90 lang 90 kilometer per hora. So far wala pa naman truck na dadaanan tayong na pull over. Ayaw natin mangyari yan, kaya stay back. We need to back off. Sundan ko lang yung isang truck na nasa harapan natin, hindi ko overtaken para kung sakali man ma-pull over siya, may pulis dyan, sila muna ang may pull over, hindi ako. Ito na pulis yata uli ito. Hindi sira.
na yatang pulis ah. Kansas City, Memphis, Chicago. Kansas, Memphis, Chicago. Flatdecker, oh. Step deck yata tawag ng guys, step deck. Maganda ang flow ng traffic. Ayun, pulis na naman sa kabila. Nakahabol ng sasakyan. For speeding, county police, sabi niya.
Missouri or St. Louis, Missouri. At least naka-joyride kayo sa akin, nakita nyo yung karsada at saka kalat ng pulis. At maya na lang tayo may nadadaan ng pulis. Mayat maya. Naman yun. Eh, hindi naman tayo over speed o hindi tayo speeders. 60 lang ang speed dito, 60 miles per hour. Yan nakita nyo, maximum minimum 40 miles per oras. St. Peter, Missouri. Ayun yung pulis na dinaanan natin. Ayun, mga barurot. Mukhang may huhulihin na naman ah.
umiilaw-ilaw na yung pulis na nadaanan natin. Ayun. Masisipag talaga mga pulis dito, no? Mayang pulis. Alright guys, ayan na, hanggang dito na lang muli. Manonood natin, joyride natin kay mayat mayang police na nagpo-pull over ng mga sasakyan. Kansas City. Papunta tayo ng Topeka. Thank you for watching guys. Peace up. Lakai Tracker.